Parinda na, yung binili natin, wala nang bibit-bit. Ay, ayun na, pinatay na tayo ng ilaw. Pinatay na tayo ng ilaw. Hi guys! Kumusta kayo? Dito kami ngayon sa SM dahil ipapakita ko sa inyo kung paano mag-grocery ng new normal. Kasama ko ang aking Mami Janet. Hi! At syempre, Yami Susing na makaganda. Asaan ka na? There you are. Pa yan? Ano ka? Saan napakaganda si Inadora ang may hawak ng camera. Kaya tara, samahan niyo kami. Magsalita ka. Hindi ako kasi. Ating social distancing ate. Oo. May dala siyang ulam. Cut mo na. Saan ba ako, apa? Bago kami mag-grocery, meron muna akong kailangan dito sa hardware. Kaya pasok muna tayo dito sa Ace. Alcohol na naman tayo. Punong-puno na ng alcohol yung ano ko. Kamay ko. Hindi ko na alam kung hindi ko na maabot. Kaya subscribe ka, ha? Alambre. Akala ko pa ako bibili natin dito. Kasi ako. May gagawin ako din sa bahay. Ano sa English ang alambre? I-prepare ko para kay Dora. Wala? Ang big. Alambre talaga. Anong English ang alambre? Sige nga. Alambre. Dali. Ma'am, sir, excuse me lang po. Alcohol muna po tayo. Ay, hindi. May naalala ka. Hindi, sige. So, ilang beses na kami pinapagalitan ng mga guard kasi hindi namin alam kung saan ang tamang daan. Yung mga tao ngayon lang pumunta ng SM. So, ayan. One way lang lahat. Hindi ka pwede bumalik kung saan ka nang gamit. Sinila lang tayo. Kasi maraming sanat na. Eh, yung kasama mo, saan ang punta niya? Safe distance siya. Anong plano? Ano nilutay mo? Hindi ka lang. Ano ba gusto mo kainin? Adobo. Naknang. Sa dami-dami na nilutay. Yun ang alam ko. Ikaw talaga magluluto, ate? Ako magluluto. Ah, kita. Kuya Chris. Kamukha niya lang. Ang isip Kuya Chris yun. Kinuha niya yung kotse niya. Kamukha niya lang yan. Hindi niya suot niya eh. Oo nga si kuya. Pag bibili ng patatas, Dapat walang butas. yung less ang butas. Sa palengke, pwede mo syempre pwede dito rin. Ito, less. Pwede ba to? Pag bibili kayo ng patatas, make sure na kukunti lang yung mga pimples niya. Okay? Ate, ano susunod mo? Pinito susi. Magigisa ka. May butter. Nang maliw mo na si Kaliki, nakansanan. Butter ka na.
Adobo, lalagyan ng butter? Magigisa ka, lalagyan mo ng butter para mas masarap. Mantika. Pang mahirap yung mantika. Si ate, hindi pa ata sure sa bibilin si ate. Marami pa ba yung sibuyas dito? Wala na. Kit na kay nanay, kinuha nila yung sibuyas kung marami. O kaya, kuha na lang. Meron ako nito. May tanim ako doon. Ganito, meron. Oh. Sige, kuha na lang tayo para sigurado. May adobo ka. Ay, tumatak. Ah, anong trivia dyan? Anong trivia? Sobrang liit ng chicken nila. Oo nga. Akala ko to itik. Baby chicken. Ito na lang ate gusto mo. Yung ganito. Tapos pa-chop mo. Tapos ganito. Chop mo lang. Ate, vlog lang na. Binablog lang na. Hindi, one break. Siya yung magluluto para sa amin bukas. Hindi niya alam kung anong iluluto niyo. Pag may anak ka, iiwan mo na lang. Okay na to ate. Alin ba dito yung iluluto mo? Ito sa ito? Oo. Marami na to. Marami na yan. Ilan ba tayo? Tayo na. Parang punta sa ano. Fiesta. Sa bagay si Kuya Chris, nagpapapak lang eh. Yan na lang, Wings. Ito, yun na. Ate, ano ba balak mong lutuin? Kailangan ko ng stock ko. Kasi uwi na yung mga anak ko. Wow. O, di ba? Kailangan ko na silang ipagluto ulit. May toyo. Ay, marami ka palang toyo. Ano sabi? Sabi ko sana, kung may toyo siya. Naalala ko maraming toyo sa bahay. Ano ba tong vlogger na to? Hindi man lang nagsasalita. Hindi niya, iniisip pa rin niya anong lulutuin sa bahay. Secret ate. May papatikin ako sa'yo. No, sarap. Oo. Yung ano na lang na tofu, parang... Hindi kasi ako marunong. Hindi ako nagtitiwala dito sa tofu nila. Hindi ka pa nagtitiwala. Ano to? Halaman. Hulaan mo. Oo. Ano ba yan? Starts with letter A. Asparagus. Ha? Asparagus. Tinulaan ko. Correct. Tinuraan ko lang. Mahal pala nito. Anong purpose niyan? Ang lasa niya para siyang mais na parang singkamas. Ewan ko kasi yung tikman kong ganyan, nakalata. Hindi fresh. Karne naman. Pang sanggipsan yung nandun sa bahay ng parents ko na gano'n. Kaya gusto ko yun. Pero alam ko pala gamitin. Kung ano, 110 ba yun o 120 yung saksakan. Meron din ata sa bahay. Nagkakita na lang tayo. Daling ko na lang. Hindi ko alam pa rin saksakan yun kung 110 o 120. Magdadala ka sa meron din ata sa bahay. Hindi ko na lang. Para manipis. Yan ba yung pang-sanggapsal? Talaga? O ate, pakita mo ano yan. Bacon. Miss, isa ka? Galit sabi. Oo. Galit sabi ko nitong kasama na natin yun. Ayan, magsanggipsal na lang tayo nga ron. Huwag na yung ano. Bagong reset. Ito, yung cheese na square ba? Oh. Ano ba? Meron ako yung ganyan yung pang Cheddar? Mozzarella? Oh, hindi. Ano kailangan nyo pa? Susi ko na nga mag-take over. Kasi naluloko ko din sa anak ko. Ano eh? Hindi na ako. Sabi niya kanina, adobo papakain niya sa amin. May naging sanggapsal. Ito ako nito. Ipapa, ganyan. Muna. Ito yung lagi kong binibiling ano. Paano to? Tofu Paano to? dito. Paano to? Ikaw na, te. Ate, patulo. Doon natin sa nakasabihin.
pang burger saka sandwich kasi ginagamit yung ganitong lettuce. Ito, yung pang samgyeopsal. Tapos meron pa yung isang ito yung romaine lettuce. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isa yung manipis pa. Wala sila dito. Kaya, punta na tayo sa cashier kasi lilipat tayo sa Nepo Mall. Dahil yung mga ibang bibilin ko nandoon. Okay, ako na lang po ang gagawa. Gaboy. Diyan sa atin. Tapos na kaming mag-grocery dito sa SM. Ayan si ate, may pinamili rin. Si Susie, hindi, binitbit niya lang yung pinamili ni ate Annalyn. Tsaka ako rin. Laging likod ang nakukuha ko. Ano ba yan? Ayun na pa kami. Kung saan kami napupunta, daming stopover ng bike. Sabi ko doon, anong best seller nyo at 1 hour? Hindi na daw available. Ito available. Pangalan na lang, ha? Jazzy. Diyan. Ikaw po yan sa kamay. Thank you, Will. Oo. Will! Ah, kala ko Will. Will! Taga mga dan. Ano yan? Pag binindat ko kaya ito may mangyayari. Wow, Susie ah. Karawan, kamusta naman? Andit lang naman. Bukas. Sino po inatay niyo dito? Ikaw. Ako pinatay ko po yung sundo ko mga Oo. 10 years na po kasi kami hindi nakikita ng mga magulang ko. Sabi nila, babalikan po nila ako dito. Oo. Huwag daw akong aalis kasi may bibilin lang sila. Sa taon na ako nag-aantay dito, hindi pa ako binabalikan ng nanay tsaka tatay ko. Gutom na nga ako. Oo. Gutom ka sa lagay na yan, taba mo yan. Ayaw niyang pumayat. Dapat ikaw muna. Asa ba akin? Ito. Ingat ka ha. Bye. Uy, ganun? May ingat talaga. Ay, yung paninda na, yung binili natin, wala nang bibit-bit. Ay, ayan na, pinatay na tayo ng ilaw. Pinatay na tayo ng ilaw. Lagi, nag-iisa na. O ate, mag-subscribe na, bilis. Habang Ngayon po ay naglalakad ng mabilis dahil hinahabol po namin ang closing ng Nepo Mall. That's it for today. Mag-subscribe na lang po kayo sa... Ano yun? edit mo na lang ako. Edit mo na lang, Dora. Sige, te. Bye! Thank you.